Ito na naman ito. Ito na naman. Ah, grabe. Ay, grabe ang laki. Ay, Lord, ibigay niyo na po sa akin ito, Lord. Ah, plapla. Oh, thank you, Lord. Oh, grabe ka, Choy. Oh. Ah, grabe ang laki ka, Choy Jeep. Oh. Sinasalaksak na sa loob. Yan na naman, sabi ko na nga ba. Sinasalaksak na doon sa loob. Ah! Nakawala ulit. Ano ba yan? Mapurol na siguro ito, mga Choy, ah. Yan na naman, mga Choy. Oh, grabe. Oh. Ang gaganda, mga Choy. Huwag ka na maglumpasay. Baka makawala ka na naman. Ganda ka, Choy, sa pinanggalingan mo. Malaki to, sabi ko na nga ba ka, Choy, pag ito kumagat talaga. Ay! Ay! Ginagawa mo. Okay, idol. Yan, gawin mo na yan. Thank you and thank you ka, Choy, sa ano natin PC ako. Yun, good morning mga Choy. Mga Choy, samahan nyo kami sa fishing adventure dito na yan. Ika Choy Jeep. Dami ko nang huli, mga Choy. Pakita ko sa inyo, mga Choy, oh. Choy, grabe, oh, lalaki, oh. Oh, pakita ko sa inyo, mga Choy. Maganda lang mga size, mga Choy, oh. Grabe. Tapos yung pain ko pala nga, ano, bulat. Sayang nakawala ka, Choy Jeep. Kaya dansin mo na ako, Choy. Siguro mga Choy, ano? Siguro nga dumawi mga Choy kasi ano yan, kinaptyapan ng itong kangkong na ito ni ano, may araw nito. Grabe talaga mga Choy, napakaganda. Tara mga Choy, tayo mga Choy. Yan ang fishing spot natin. Tapos ka Choy Jeep. Okay Jeep, good morning ka Choy. Ayan, good morning. Grabe itong spot na ito mga Choy, oh. Nakatisto na tayo mga Choy, no? Sa mapagpalang araw po ulit sa inyo mga Choy, no? Maraming salamat sa inyo, mga Choy, sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel. Sa 8B Reels, thank you po. Kinakagat na naman ito, mga Choy. Yan o, mga Choy. Oh, yan na naman, mga Choy. Ala, grabe. Ang laki na naman. Kachoy, dali. Ah, bayabasi mo na ako, Kachoy. Grabe, mga Choy. Oh, gaganda, mga Choy. Oh, grabe. Bata TV, kabiwas. Kachoy Michael. Yan, bulats lang yung pain ko, mga Choy. Ayaw kagatin yung ano natin, yung kangkong na pain. Grabe. Malakas ng mga Choy. Ay, thank you Lord. Tara, dala natin ito doon. Aaga ng ating harvest. Maraming salamat po Lord. Dito mga Choy. Dito lang mga Choy. Ala, may kagat pa rin. Kahit dito sa gilid ka Choy. Ay, grabe naman yan. Kinagat. Dito na nga lang sa gilid, kinagat niya pa rin. Napaka-blessed natin kung ganun. Baka natin tumatin maliit para lumaki pa to. Grabe naman yan. Nagsarabod na Kuya Delpin kagad. Sinarabod ng maliit tuloy tilapia. May bunod sa bandang kanto. Ayun, meron na mga Choy. Bante mo yung bangka mga Choy. Ayan mga Choy. Ay, binita. Yan. Uli na naman ka Choy. Mas malaki to. Laki na naman ka Choy. Ay, siniksik. Ano kaya ito? Ay. Oh, grabe. Binaon niya dun sa ano mga Choy. Buti na ano pa natin. Ganun sila sumisiksik sa ano mga Choy. Sa mga mga kahoy-kahoy dyan sa ilalim. Oh, grabe, nalaki oh. Grabe, sumirit sa ilalim ka Choy. Diyan nalaki mga Choy. Ay, yung bulat sama. Bayabasin mo ko dun Choy, sa kanto na yun oh. Papuntay mo yung bangka mo. Dandan ka lang. Pwede naman daw yan gamitin. Yung tumatay yung mga bangka dito daw. Pwede daw gamitin. Huwag nyo lang ilalabas doon sa laot. Papagalitan kayo.
Yun, shoutout nga pala kila Buswin Frog and Fish, Philip Robles, yan, mga ano natin dyan, mga kaibigan natin dito, sila Boss Francis, Boss Ramel, yan, Boss John, yung mga nakamit natin. Ito na naman mga tayo, ang ganda mga tayo ng lubog, yung ganun-ganun lang, tapos pagka ginaganyan niya na, biwasi, kay sigurado na. Ayan, yan mga tayo, malaga oh. Ay sus, di inabot, nahuli tayo. Kuya Ronnie oh. Yan sigurado yan dyan, pukulan mo rin yung kanto na yun oh. Gumanda kasi kinaptsapan to mga ito. Yan, itong area na to. Tapos sinabugan ko pa ng ano, ng feeds. Sinabuyan pala ba yan? Balasahin natin ito mga tayo. Mas bagong pain mga tayo, mas ano sila, active. Talagang minumukbang nila. Ay, nakita kasi pala yung ano, sima. Yan. Yan, ugoy yun. Wara. Kuya Francis oh, Kuya Lito Arriaga, thank you so much. Yan, ito na naman ako tayo. Ito na naman. Grabe. Ay, grabe ang laki. Ay Lord, ibigay niyo na po sa akin to Lord. Pla. Ay, thank you Lord. Grabe ka Choy. Grabe ang laki ka Choy Jeep. Ay. Naku, muntik pa makawala. Dito ka na nga. Muntik pa makawala kuya. Yan, tali mo na dyan Katoy, sigurado yan. Grabe, kakatapon ko lang yung, ay naku, natanggal na yung ano natin. Naku, sitapan ko nga mga tumatay. Kunin ko muna yung hook dun sa tilapia, baka nga maya maprito, masama. Saan ba? Grabe, ang laki oh. Ay naku, thank you Lord. Grabe, sitapan ko mga tumatay. Teka lang. Yan, pukulan dyan Katoy. Hanapin talaga yung magandang pukul. Yun, nadugtungan natin mga tayo. Yan, kaganda ng pisto mo. Di pa nga madali yung mamaw dyan. Andyan yung dawi eh. Ayos na good. Uy, nawala na isa. Nawala. Huli na naman itong isa. Huli na naman. Ay sus no, naging kahoy mga Katoy. Ba't pa nangyari yun? Naging kahoy. Ganda ng lubog eh. Sus, Ginoo. Kinagat lang siya. Ganda ng lubog mga Katoy. Ang dahan-dahan eh. Ayun isa. Yung isa. Huli ka balbon. Katoy Jeep wag mo nang galawin. Katoy Jeep, pumirmis ka na dyan. Sigurado na yan Katoy. Gaganda Ay, thank you Lord. Pukulan mo na Katoy, ubusin ko na yan. Lalong ginagalaw mo dyan, lalong dumadami yung labas siguro dyan yung mga malalaki dyan sa ilalim. Ano? Ang ganda ng dawi Kung na-videoan ko lang nga yung unang huli ko. Nako, dito na kasi kasumata yung nag-almusal. Ngayon habang kumakain ako, talagang takbo ko ng takbo. Tuwan-tuwa kayo mga nag-UC dito sa likod ko kasi hindi pwede sila mag-UC dun sa dun sa loob ng leksyon. Bawal UC dyan may mga bata dyan. Ayan na naman Grabe tong dawi na to. Uy. Yan na mga Katoy.
Nako. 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 Ah. Nagalaw patuloy. Sumabit kasi. Sayang. Yan na naman oh. Ah, grabe, mas malaki. Ay, siniksik na naman. Grabe oh, katoy oh. Sinisiksik dito banda rito. Ano kaya iniwaga dito sa banda rito kasi? Naglaban na yun. Mas malaki na naman yun. Ano nang ganun kasi mga katoy oh. Hindi sa yung ano eh. Yung naramdaman ko ng ginaganyan akong tsaka biniwas. Siguro yung ganun pa lang, yun na yun eh. Ang ganda ng hook ko ng tomato oh. Tama-tama lang na pang tilapia oh. Size 9. Dapat ito kasi ano eh. Yung dating ginamit ko dito tomato ano, size 11 yun. Kaya talagang tapos ang paing ko nun ano, kangkong pala. Yung shoutout nga pala sa mga kangkong yung pinapain dyan sa may Binangunan. At lumot sila mamimingwit lang sa pang. Katsigi ron, paring Remark, Gondra. Yun, namisa natin sa doon. Balang, siguro mga tayo, itong next week susubukan na natin dumayo doon. Maganda na yung kagatan daw doon eh. Bandang Talim. Kaso dito lang tayo, try natin sa may bandang ano, Nabutas or ano, Amihanan. Pinapadawian ko lang nito mga tayo. Katsoy oh, para makahuli ka katsoy. Katsoy, taas mo nga. Grabe, laki oh. Nakita niyo yung mga tayo. Sana inamot ng pasag pa lang. Masarap kasi yung mga tayo ano eh. Yung panoorin yung pumapasag-pasag yung ano. Ganda no? Daming isda rito mga to. Mga aroyo, punta lang kayo dito. Namimigay lang sila dito ng aroyo. Kung di nga lang kami nakahuli kanina eh. Sabi nila bibigyan daw kami ng aroyo. Eh nakahuli na tayo. Huwag na muna. Pag nasiro na lang. Kaya libre lang aroyo dito mga to eh. 20 lang per kilo ng aroyo dito mga to eh. Tapos yung original 50 daw. Pagka bultuhan naman, grabe napakarami dito mga tayo. Pwede kayong pumunta rito mga tayo. Kontakin nyo si Boss Francis. Mag-reseller kayo. Or diretso lang kayo dito. Maki-coordinate kayo ng mga tao dito sa likod ng leksyon. Mabait naman sila dito. Yan na naman. Ay, nakawala na naman. Sus, Ginoo talaga. Sayang naman ko tayo jeep. Dami na. Dapat na. 4 na ka to. Ganda naman ng hook ko na yung mga tayo. Ang lalaki nga yan oh. Oh, ito pa nga pala yung size 10 oh. Oo nga eh. Ano eh. Yung kagat niya, palarga ng talagang solid eh. Ngayon, babang ano lang. Parang pag ganyan. Uy, yan na naman oh. Oh, ito mga to, kinakagat na naman. Ito eh. Yan oh. Oh, yan. Oh, huli. Ay. Oh, meron. Oh. Akala ko wala oh. Ay, nako, maliit. Yan. Uy. Maliit. Ay, kinukuha nga pala ni kasi jeep yung kinukuha mo nga pala maliit no. Mag na lang, release natin. Bigyan na natin siya ng mga good size. Para lumaki pa katsoy. Oh, dito lang sa lapit na to oh. Oh yan. Ay, naku, excited ako sa kagat ng taw-taw na to. Malaki to. Malaki to, sabi ko na nga ba katsoy, pag ito kumagat talaga. Ay! Sabi ko na nga ba. Bakit kasi ganun? Ang gaganda ng
Ganda ng hook ko naman kasi oh. Meron pa nga itong ano oh, sunblock. Ayan, walang kati. Kumbaga parang ano yan, di kami true love yan eh. Parang pag-ibig lang yan eh. Pag hindi kayo para sa isa't isa, kusang bibitaw yan. Ganun din yan sa ano, sa tilapia. Yan, tingnan mo, patutungan to, sinabitan na. Sinungaling daw kasi ko eh. Kita mo, ayaw na tuloy. Pati itong ano, ayaw na bumitaw. Ay naku, paano na ako nito, kinakagat na kasi. Alako, ayan, huli. Naku, ago, agkoy but. may ano pati. Uy, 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 ginagawa mo? Agkoy, paano ako mawak nito? Muntik na, buti pa na. Agkoy, muntik na talaga makawala oh. Oh, makati, konti lang oh. Ay, thank you. Pinaalis lang si Katoy doon. Lumipat ka si Katoy dito. Bayabasi mo Katoy, dito ka na lang oh. Diyan ka sa kanto ng bangka mo ulit, tapos pukol mo na lang. Nakaisa ka lang doon sa dulo. Dumadawi bigla eh. So yung nakawala dalawa, kanina 3, 5 na. Naku Katyoy. Oh, ito pa lang, ginagalaw na naman tong banda rin sa atin. Bilisan natin. Uy, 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 uy. Ay. Grabe na, nag-uugaan na itong mga huli natin. Dami na yan mga toy. Nasa 3 kilo na to. Ganda pagka itong taw-taw na to kinagatan. Excited ako eh, mas malaki. Kasi naanan lang yung mga to. Ito ang sensitive floater to eh. Ito di masyado. Yun, huli. Ay naku, tinakbo na naman. Ayun, malaki na naman. Ayun, grabe, laki. Laki na naman gatigit oh. Nasa gilid na lang. Grabe, sayang kayo na, ganito rin yung kalaki. Yan mga tayo oh. Ganda na ng huli natin. Thank you. Grabe na to. Thank you so much Katoy Francis talaga. Sa mga bayaw mo dito, mga auntie mo, uncle, kapinsanan mo. Yan. Kasi dito mga tayo sila Katoy Francis, bali lalos lahat dito mga ka-relative niya. Kaya kakilala na lahat ni Katoy Francis dito. Kaso wala nga sila ano, Manaybik, si Manaybik dito mga Katoy. Si Manaybik dito lang oh. Oh, yan na naman oh. Yan na naman mga Toy. Oh, grabe oh. Gaganda mga Toy oh. Huwag ka na maglumpasay, baka makawala ka na naman. Ganda kasi doon sa pinanggalingan mo. Ay ko. Ayan, ganda ng size oh. Pataba pati nga to eh. Ay, salamat Lord. Salamat Lord sa blessing talaga. Napaka-buti na talaga Lord. Marami na naman tayo mabibigyan ito mga to. Kasi pagpasensya nyo naman ito itong upload natin dito. Minsan mga tayo nadidelay. Minsan nauna ito mga tayo yung mga sa reels ko no. Pa-support mga tayo sa ko. Thank you mga tayo sa FB reels ko no. Sa J.R. Charlon Bermeo po. So doon nyo makikita mga tayo yung mga latest na adventures natin. So sa YouTube kasi mga tayo napakahirap mag-edit, ang tagal. So, at least ay na-update ko kayo sa FB reels ko, mabilis na ma-upload ka agad.
doon ko ina-upload kaagad yung mga latest na fishing adventures natin. Dungis na ng kamay ko. Ganun mga pagka nag-aanli. Di naman pala anli. Madawi pa na, maganda dawi. Pero kanina, naku, sabi ko sa inyo matoy, parang yun na yung pinakang malupit ko habang kumakain ako. Nandito na ako nag-almusal sa mga ano nga pala, no? Nagtatanong na ganda ng huli kaninang umaga. May umaga pa naman, wala pang alas 12 nga eh. So mamaya mga toy, uwi na ako, no? Hindi ko na paabutin to ng mapuno tong cooler ko. At para sa susunod na araw na naman, is back na naman dito. At saka sana mapukulan ni Katoy dito. Palilipatin natin siya dito. At bibigyan ko na rin siya ng ulam na huli ko. Para share the blessing. Hindi ka nga, ganun lang yan. Kahapon natin, napakaraming huli niya. Napakarami talaga. Hindi lang kami nakapag-video saan. Pero sa reels na ko, na-upload ko yun. Hindi ko nga lang pala na ano yung huli niya. Pero naman dito maganda din sa gilid lang. Pero ito mas gusto kong atake. Oh, huli na naman. Hala, pinakbo na naman. Oh, ganda na naman. Yun. Uy. Ganda mga tayo. Uy, tilapyang tunay. Shoutout nga pala sa sa Tarlaqueño Anglers. Ayun sa Anglers, tara na kayo mga katoy. Pinoy Anglers. Yan, coffee fishing. Pasarap katoy. Yan ang Bruce Anglers, Marikina Anglers, West Rainbow Anglers. Yan, Metro Manila Anglers. Meron pa mga, pwede pa to. Ubus na ang ating bulats. 3 isda na lang mga tayo. Pwede na akong bumatsi. Ay, maraming salamat po. Naputol tong ko mga tayo. Inatak ko biglang kinagat yung isa. Yan di naman pala naputol. Thank you Lord. Napakabilis talaga na ito. Grabe. Minsan pag ganun mo ito yung takbo ng isda pag nahuli mo na. Tapos minsan paganyan naman dito sa ilalim nito. Siguro baluarte yan. Dumadayo siguro matilapia dito. No. Tapos yung dito pagka gumaganyan, mga taga rito siguro yan. Tapos yun doon, mga taga ron siguro yan sa kabilang kanggong na rin. Puro kangkongan to natin. Baka nagtatanong nga pala, pre-spot to mga tayo. Baka sabihin nyo, to may bayad or fish pond. Nako, hindi tayo mahilig sa ganyan mga tayo. Mga fish pond na yan. Ang hirap-hirap hulihin, tapos babayaran nyo pa yung huli nyo. Ano lang yan sa mga nag-fishing banding nyo, pwede yun. Pa-tournament, ganyan. Pero yung nako, hindi ako mahilig. Siguro nang ilan lang, 2 beses pa lang ako mga tayo. Tournament lang yun. Nakapukul, 3 pala, 3 beses na. Yung mini tournament namin ng Insi Anglers, tapos yung 2 pa-tournament ka na naman yan. Naku, binitawan dala-dalawa. Dala-dalawa ka sa jeep matindi yan sa'yo dito, isa-isa lang, pero dyan dala-dalawa. Ay dito mga tayo, nakadalawa na rin ako kanina. Wala nga lang video. Pag mabilisan na retrieve mga tayo, hindi ko na nabibidyo. Oo nga. Kakalapag lang. Wala kang pinapadawi Kachay? Hindi mo pinapadawian ng feeds? Sa akin pinaalalayan ko pagka tumutumal, tapunan ko siya mga katay ng yung binasa na feeds. Pampabango kasi kanila yan. Lalo pagkapain yung bulate.
Ang kasing tabi lang mga tiyas, mga kumakain. Speaking bolats. Sorry. Wala kasing kumakagat sa ano natin. Makikita niyo naman kung ano, kumakagat yung tilapia sa ano. Sa kangkong kasi yan. Inihila yan. Tsaka kala mo may sinisip-sip. Ayan naman. Yan na naman mga toy. Huli na naman. Dito lang sa gilid kasi yung isa pa. Sayang yung isa pa ganda sayang yun di ko tinakbo na rin yung isa hindi ko napansin na ano ko na lang wala na nung ano ko naaninagang ko na lang yung ano, wala na, nauuga na yung floater. Dalawa ulit. Grabe, laki kasi panalo talaga yung spot, no? Tapos mga tayo dito ay pwede kayong humiram ng bangka daw dyan. Kung sino yung mga naka-available dyan na ano, bangka, pwede nyo iramin. Kahit di na pala kayo magpaalam daw. Basta dito lang, yan. Ganda ng mga spot dito mga tayo, yan. Banda dyan, yan ang Isla Lecture. Sa may kabila, yan ang spot natin dito. Bahay nila Boss Francis dyan sa dulo. Ina-under na mga tayo. Ina-under, Isus! Yun na naman, Katsoy. Bumitaw na naman, Katsoy. Ganda talaga pag uma-under, no? Ganda ng under. Akala ko inaalon lang ay inaagos. Buti pang kanina ko pa inano dami ko nang nakawala ay nako. Dadaan nga ako kay Busuin Mayon. Bibili ko ng hook mga tayo, size 11. Sayang. Ganda no. Mga 4 finger yun. 4 fingers na sa loob. Yan na naman, sabi ko na nga ba. Sinasalaksak na dun sa loob. Nakawala ulit. Ano ba yan? Mapurol na siguro to mga tiyo. Pag ganun naman Uy, ayaw ko na mga katoy. Sayang katoy jeep. Ganda, dalawang sunod-sunod. Kala ko true love na kami. Bumabalik na naman. Ito lang mga katoy yan sa banda dyan nagilid ng kangkong na yan Ito pag nakawala pa rito uwi na ako. Pinalitan ko na ng hook yung mga toy. Naulit mga toy, nandun na sa gitna. Ay nandun na. Yun yun, grabe lalaki. Wala na naman. Naku, kunin ko mga toy, malaki to. Ay malaki to. Ay ganda. Ay, thank you Lord. Ay Jesus Mariusip, ginagawa mo. sayang. Ano ba yan? Wala pa naman. 3 sunod. Puro nakawala. Bayan talaga. Pinalitan ko na ng hook yung ganun pa din. Maliit nga siguro tong size 9. Sus, Ginoo. Doon pala, akala ko nakawala na ganun ko pumisik pa rin Dalaga naman, sayang. Ay, 3 sunod. Buti pang binala ko pa naman doon ako pumunta sa may mga sa may bangka, doon ko siya atakin ganyan. Sayang. Dami ko na nakakawala. Siguro kung size
11 to. Walang kawala yan. 7 na. 7 na mga toy nakakawala sa akin. Puro good size. Sa bahay kasi pagka nakakawala walang small yan. Walang nakakawala maliit. Ito. Uy, so yun. lahat ng nakakawala puro yan malaki. Effective ng mo to, papadawian mo ng ng basang feeds. Sayang yun. So ang ginagawa ko mga to, pagka halimbawa medyo matagal-tagal na, mga 5 minutes na di kumakagat, ang ginagawa ko kasi dinadagdagan ko yung pain. So ganyan mga to yun. Kasi halos mga maliit naman tong bullets ko, no? Dinadagdagan ko lang siya para kahit paano gumagalaw ulit. Kasi mabilis maging binasa tong maliit kasi. Yan, ganyan mga to. At least pagka pukul mo yan dyan, gumagalaw siya ulit. Eh kung nandyan may isda, kung kumpulan sila at napipihikan lang ng pagkagat, mapipilitan sila kasi gumagalaw eh. Ayan, sige, makpangin mo na yan. Yan na naman. Ay sus. Maliit. Kala ko yan na naman mga to eh. Naku po, maliit. Sayang eh. Kala ko solid na naman. Pero kanina talaga grabe, lapad dun. Ang bigat nun. Ay naku, nahuli naman. Maliit. Dito talagang isda mga to, sa pinagchap-chapan ng kangkong. Dito sa banda rito mga to, yan na naman. Grabe talaga. Ay, grabe, laki. Ano to? Ay sus, Ginoo. Kala ko siya na. Laking tanduli mga to Yun, shoutout Katsoy Dinis. Kukunin natin to, Katsoy. Ay, grabe, ang laki. Kukunin ko to mga to, kukunin ko to. Ang laki Kala ko jackpot na ako Kala ko ulo ng Kala ko ulo ng bunganga na ng tilapia. Candulites pala. Kukunin ko to mga to. Tanggalan natin ito ng kasi nadali ko na nakaraan ito. Nadali ko na November nito Talagang kumatay ng natibo ako ng alas 6. Natanggal sa akin yung sakit Anong oras na ba yun? Alas 11 may gitna. Sakit talaga mga to ay, thank you Lord. So yun mga to, bali si Katsoy natin dyan ispatin. Si Katsoy Jeep natin papaispatin dito mga to. Sabi papaispatin si Katsoy Jeep mga to, no? So yun, maraming salamat sa inyo mga to. Napakarami kong ulit. Dito ka Katsoy, uwi na ako. Sa'yo na rin tong bulats. Huwag ka na muna umuwi, maaga pa naman para mag-enjoy ka pa. Grabe na laki. Sus Ginoo. Katsoy share the blessing na ika nga ng mga kasama natin ng mga anglers. Pag ma-harvest kayo dapat ibigay sa mga kasama nyo sa kasi para laging harvest ba susunod. Kasi maganda yung tato. Ayan mga tayo. Sige natin sa ticket. Katsoy, shoutout Katsoy. Iwan ko na sa iyo yung Shoutout to Simple Guys. Yan, bigyan. Simple Guy doon. Yan, gawin mo na yan.
Thank you and thank you Kachoy sa ano natin PC ito pa. Ganda na yun, may kanduli pa ako isang ano. So yun, maraming salamat Matoy sa lecture lang ito. Thank you, idol. Ayan ha. Sige, ikaw na yung spot dito. Tapos yung bulati, iwan ko na yan dyan natin. Yung ano, sa'yo na rin. Dyan mo na rin kasi mainit na yung ano, ano may umbrella. So yan Matoy, thank you so much. Sira na ano na rin yun. Thank you so much Matoy. Isa lecture po ulit. Yan, shoutout po sa lahat ng solid supporters natin. Paparating na supporters, thank you. At siyempre kay Francis, thank you. Yan ang ano ni Kay Francis, palubat na oh, grabe. Thank you Lord, umabot pa.